Dito na lang ako pare. Boss, Giwang yung ang dami pala ng mga, ano yung mga pinamili mo pare? mga pinamili ko sa Manila, sako, priority ko yung sako kay dito sa probinsya, wala kaming sako nga mapapalit. Paglugit nyo? Oo, paglugit. Ginlalagyan to ng lugit. Oo. Balay pang yung ulo ko pare sa ano? Biyahe natin sa bus. Malayo sa Manila no pare no? Oo, yan ang. Ang dami mong pinalit doon pare. Oo. Pare, Ha, oy. hindi na tayo babalik doon sa Manila kay dito na tayo magtatrabaho. Oo, hindi ako sanay mag ano ng barko kay para akong nalilipong ang ulo Kaya ko. nagkikiling-kiling yung barko. Amo nga na nga. Masakit sa ulo. Masakit yung ulo ko kay nagsisinugad-sugad man yung barko. Oo. Gasi ko na mahuwad siya. Dami yung pinamili mo pare. Oo. Grabe, ang sakit ng akin mga katawan ko. Nakakapagod. Ilan tayo pare ka simana doon sa Manila? 3 semana tayo doon, di ba? Oo. Hindi na nga ako marunong magwaray. Pero pilan yung natirok mo doon pare? Mga 7 ka mil. How? Yung akon kuan, 8 na mil. Ay, gutiyay pala yung Oo, dito bala pa. natin. Dito pa yung ano ko, marami. Bumili ako ng ito, doon sa Manila kay wala man dito sa Tacloban to. Maupay, Para sa ano ko to, para sa akon anak. Kay, oo. nagpabili siya ng munika. Ano pare? Tara. Kay, kukunin ko pa yung pinadala ko dyan. Oo. Ituklo mo pare, ituklo mo pa kawad. Tara. Tara. Ano na yung mga tuhod ko pare? Yung mga tuhod ko, mahawul na. Ilagay mo pare kay, dito na lang ako. Dito na lang ako pare. Giwang yung Ang dami pala ng mga, yung mga pinamili mo pare? mga pinamili ko sa Manila, sako, priority ko yung sako kay dito sa probinsya, wala kaming sako nga mapapalit. Paglugit nyo? Oo, paglugit. Ginlalagyan to ng lugit. Oo. Ito. Ano to, tolda? Oo, tolda para pag umaano na. Pagdulugad nyo? Oo, kasi Dapat umuuran. Ano ba yung Umuuran? Oo, umuuran kasi. Sige pare, kukunin ko muna yung aking mga dala kay magpupunta muna ako ng bahay kay igahatag ko to dun sa anak ko kay Sige. hinulat na sila dun sa akin. Ano pa yung Yung pare, yung tantaran. tataran. Ito. Pare, hindi na tayo babalik sa Manila dito. Oh, dito na tayo magkuhan. Dito na tayo Magtrabaho. Problema kay kinukurya na tayo magwaray. Oo, mahirap. Di na nga ako marunong magwaray, pare. Pabalik-balik na lang ako sa Manila. Ikaw isa ka pa lang magkanto sa Manila. Pero ang tagal naman. Tagal na, 3 linggo na tayo doon. Di ka na pero nakakahibaro ko pa ng magwaray. Hindi na. Pare, yung kaguran. Oo. Ito. Ginagamit namin to pag naghatop kami. Okay, sige. Pare, Sige, congrats, pare. Ah. Dito na lang tayo Hindi na tayo babalik ng Manila. Hindi na. Mag-iistorya tayo mamaya. Babalik ako dito kay mag-iistorya tayo ha. Magtatagay-tagay tayo. Sige pare. Sige. Salamat. Ay, pare. Oy! Yung pala pare. Yung uskabog na lubi. Yung uskabog na lubi na pinadala ko. Ay, sa'yo pala to, pare. Sige pare. Sige. Punta muna ako para malilipay yung ko doon kay balik-balik lang ako. Balikbayan ako. Okay, sige. Sige, pare, sige. Okay. Salamat na lang nakaabot kami din hidayon sa probinsya namin. Nakakarahol ng katawan. Pupunta na ako sa bahay. Koy, nakalimutan ko yung liptanin na talaga ako. Puri na talagang nagtitikalagas kay liptanin na. Yung ko, nakalimutan ko yung isang butok na raha. Magagalit yung ko kay mga ngalayo pa kami pag uwi ko. Nag-request pa naman yung asawa ko na magano ako ng raha na galing Manila. Puntahan ko kay pare. Liptanin na talaga ako. Pare! Oy, pare! Yung ko pare! Yung isang butok na raha, nakalimutan pala. Sa'yo pala to, pare. Oo. Napagukad ko sa mga dalahin ko. Buti na lang, akala ko na nakalimutan ko dun sa Manila. Importante to kay gano to ng asawa ko. Sige pare. Sige. Magtitaka kami, bukas na lang ako ng umaga po babalik dito ha. Okay, sige. Sige, pare. Mga ngalayo rin ako. Sige. Bukas na lang pare, sige. Sige.
pupunta naman baka maabutan kami ng gabi, mga ngalayo dayon ako.